You see Cats Amazing Story in partnership with Cat Nature Care. Ang programa ay rated PG. Ang buhay at kapal na magulang ay kailangan sa mga kapal na loob. Oras naman ang isang gawin puno ng wonderful trick and usually sabihin, kaya kaya mo magic. Pero ito pala ang experiment. Ang gagawin, dahil sa mga magic experiment, dapat nga mga di ko lang sa ordinary noodles, naging sweet noodles, tumulo yun. Pagkakas sa o. Noodles ko susuki ng party sweet. Noodles ang noodles. Tubig na ininom